I'm going now to ʻviːa Della Spiga. Tara, samahan niyo ako. Parang Swarovski. Mga shining product. Jordi. Ito naman mga shoes. Ayan ang mga price. Grabe pa sterling. Maganda. Kaliwa is si Dolce & Gabbana na naman po. Dolce & Gabbana. Dolce & Gabbana again. I like the shoes. Gusto ko yung shoes. Oh my God. Ang price ng
Parang 95 euro na po yun. Pero iba yung kanilang style ng suelas. Maganda. Maganda rin ang price niya. I'm sure ito ang kanilang entrance. Fairness. Habang sarado siguro yung isang oras, dito muna sila.
din si Jimmy Coco. Street here. Dito tayo galing sa street. Yes po tayo. Dito na po nagtatapos ang aking street tour. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye! Please don't forget to subscribe.